napakaraming ginawa niyang mga bagay na siguro ko naman na hindi kayang tumbasan ng mga ibang senador. Tumutulong sa mga ganun. Tumutulong siya sa mga taong naghihirap, ganun. Isa pa, marami siyang talagang hindi lang sa kahirapan siya umaano, ibig sabihin meron pa siyang tinutulungan sa mga ibang bansa na OFW, ganun, na naghihirap doon. Mga para lang sa akin lang, pero hindi ko alam kung sa ibang tao, hindi ko masasabi kung anong opinion nila. Okay lang, para sa akin lang. Ma'am, para naman yung mga mahirap umangat, hindi lang yung sila yung nagpapayaman. Yung gusto ko mong ugalan niya, mama, yung tapat. Tapat siya sa mga sinabi niya sa mga tao. Yun lang po, wala na akong alam na sa sabi. Tapos, mabait po. Ay, sige. Ano po? Saka, tumupad po sa yung pinapangako po. Ano po yung mga taong yung nagda-drugs. Saka yung nangangasa po. Para yung mga tao na hindi na po sila Isa lang akong taong bayan na ewan ko pa, parang balance lang, kumbaga tumitimbang lang din ng ano mga katangian na. Pero para sa akin, kung maganda yung mga plataforma na inaano nila, lalo kung makamasa naman para sa taong bayan, yun para sa akin, yun susuportahan ko yun. Yung hinahanap po yung siyempre yung makakatulong sa bansa natin, saka yung siyempre hindi yung lagi mainit ang ulo, kailangan makatao saka makabansa. Tama. Yung magiging mapayapa naman yung bayan natin, kumbaga lugar kako na. Kasi sa dami ng sakuna ngayon na nagaganap, kailangan natin sila para tulungan ang bayan. At saka kasi dami ding may hirap tulad ko, kako na. Kasi sa ngayon daming nasa lansangan. Kailangan magkaroon sila ng sariling tahanan para hindi sila kakalat-kalat sa paligid sa dami ng nangunguha ng mga bata ngayon kasi yun ang uso ngayon eh. Tapos maging tapat sila na maglingkod sa atin. Ayun lang. IFM News.